Yun na. Musta? Okay, so meron tayong keycaps dito. Pero syempre, hindi lang keycaps to. Well, nakalagay naman sa title. Pero syempre, open muna natin bago tayo pumunta doon sa second part. Oops. Ayaw lang. Wait. Kasi yung shipping information nandito. Ayun. Okay. So, PBT keycaps. First time kong kumuha ng black and white. Bakit? Kasi, ay, hindi pala nakaayos to. Ganda-ganda pa ng intro. Pero, pakita ko lang sa inyo bago natin i-set up. Yan. So, yung keycaps. Actually, eto, kunin na natin paglalagyan natin. Eto na nga. So, papalitan natin. Hindi ko sure kung magiging mas maganda, pero feel ko lang yung black and white keycaps para dito kasi ang dami ko ng yellow tsaka black. So, siguro ito yung gagawin kong alay. Kasi at the same time, well, tulad nga na sabi ko na nakarang video, hindi ko trip yung switch nito. Bibili dapat ako ng mga switch pero meron pa ako nakita dito. So, ito na muna gagamitin natin. Liobog na switches. So, ano pa nga ba? Paklisin na natin to. Oops, commercial muna. Bago pala tuloy, baka malimutan ko kasi. So, ito na nga yung sound check muna tayo bago tayo magpalit. Medyo makunat pa rin talaga. Kaya, anyway. So, na-sound check ko naman yun, pero tuloy na natin. Umalog. Bago tayo pumunta doon, quick comparison lang. Kuha tayo ng letters. B. Siguro ito na. Quick comparison bago natin palitan. Mas mataas pa? Parehas lang naman. 'Di ba? Hindi mas mababa yung original. Cherry yata ito na Cherry ito OEM eh. Pero mas mababa Ayun Kita nyo ba? Hindi, ba't parang parehas? Kasi, sorry, kasi dito kasi sa taas to eh, kaya, to, Z. Same bro. So, parehas lang. Okay. Yung likod, so, almost the same. Ito yung papalit natin, pero black and white. Tapos, ito yung switch.
Pakita ko sa inyo yung papalit natin. Again, ito yung Leobog V4. Ayun, oh. Patagal na sa akin to. Dami ko na lang na-stock na switch kaya tapos nga tsaka yan, ayun, oh, parehas yung parehas yung kulay nila kaya wala lang, feel ko lang na ito yung palit ko. So ayan. Tapos ito kasi is 5 pins. Which is compatible naman tong Rocklam Amp Pro Max. Napakahaba ng pangalan. Ayan. Ito yung matigas. Ito suwabe. Okay. So, sige na. Palit na natin. Oops. Tabilin natin. Baka naghalo-halo. Mahirap magkakapareha sila. Tanggalin naman natin to. Tapos, rekta palit na lahat tayo nitong mga switch. Okay, commercial muna. Sakit. Ngawit ako. Pero medyo mabilis ko na nagawa. Medyo nasasanay na ang magbaklas-baklas. Pero, familiar, no? Gantong ganda yung tsura ng GMK. Pati yung yung lagay niya. Ito kasi medyo matigas ng onte. Ayun, no? Yung sa GMK, malambot eh. Tapos meron din siyang foam sa ilalim, oh. Diba? Oh, same same nung sa Rock Pira at saka sa GMK na kino-compare ko nakaraan. Anyway. So, pahinga lang ako saglit tapos kabit ko na to. Nakakapagod. Don't overthink things, baby. 'Cause I know that you do. You've been a stranger lately, and I know that's not you. Easy come, easy go. No need to fight about it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go.
Okay. So, nabuo na natin. Meron lang tayong semi-casualty. Actually, dalawa. So, ito medyo nadurog. Di kita. Di kita. Ayun o. Medyo nadurog nung... Tatry ko is straight pero I doubt. Ito pwede pa to. Sure ball ako pwede pa to. Pero yung isa medyo malabo na. So, meron tayong extra 90 pieces pala. Sakto yung order ko. Yan. So, meron tayong mga casualty. Tatabi na natin ito. Laki ng difference din yung ano. Yung nito, ang kunat talaga nitong ano to, may nagsabi sa akin, nakalimutan ko yung tatak eh. OTM Whites. Ayun. And habang tinatabi natin yan, ito nga, dapat ngayon ko lang napansin, meron pala tong foam. Ito, wait. Tabi, dito na natin lagay. Malamang makita naman natin agad yan. Diyan lang naman yan. So, para hindi tayo masyado makalat. Ito, meron siyang extra foam. So, pero, iba na. Oh. So, para makompleto yan, lalagay na natin yung keycaps. Okay. Una natin. At ang ganda niya, men. Well, ma-resemblance niya yung A4 Tech. Pero check nyo to. Laki na difference. Yun, no? Diba? Ako, para sa akin mas maganda. Uy, may mga nakangat. May mga nakangat. So,
Hindi ko well, yun sa Switch, definitely upgrade yun. Kasi so, hindi ganun kaganda yung tunog niya kasi again, liobog yung nilagay natin. Hindi ko naman sinasabing pangit yung liobog pero syempre may magagandang switches and all. Pero yung keycaps, mas trip ko tong keycaps na to. Although maganda naman to, pero ayun kung bagay eh. Or siguro na-miss ko lang yung A4 Tech feels na keyboard kasi A4 Tech yan eh. Kulang lang nung numpad pero, 'di ba? Pero usable na siya sa akin usable na siya para sa akin ngayon kasi nung una makunat yung makunat yung Switch pero ngayon all goods. Oh. Naging mukhang simple siya pero maganda yung simple lang, 'di ba? Ganda ng tunog. Well, mas maganda na yung tunog niya compare kanina pero okay. So, yung Switch, bili ko dun parang nasa 1,000 something, 1,012 or basta sabihin na natin 1,000. Nabili ko sa Long Wind. So, technically, parang nag-upgrade tayo ng Switch. Yung liobog, parang mura lang yata itong liobog. Di ko matandaan. Wait. Sige, confirm ko. Wait. Yung cellphone ko. Okay, so quick recap lang kung magkano yung nagastos natin lumalabas. Kasi una, Long Wind. Long Wind. Okay, so yan. Yung keycaps, hindi, 914 lang pala. So, 914. So, parang kuha ko dito. Basta 914. 914 plus yung liobog. Oops. Yung liobog is mura lang pala. 366. So, 366 plus 366 plus yung keyboard na mismo, which is rack. Ano yun? Okay, so rack lang ang 2434 plus 2434 3714. Wait lang, yung niluluto natin, may umapak na naman na pusa. Balikan ko. Sige, teka lang. Okay, going back. Napakang kasi, may niluluto. Yun yung niluluto ko yung pagkain ng mga butso kayo. Pero anyway, going back. So, again, mas decent siya sa akin. Actually, okay na nga yung una. Yung kung ano yung out of the box niya. Kasi, meron ka naman Switch, meron ka naman keycaps and all. Pero, siguro yung marirecommend ko lang yun lalo na kung bago ka. At syempre, di mo naman mako-compare pa. Syempre, una lang, lalo na kung yun yung bukod tanging mong keyboard, di mo naman mako-compare itong rack sa ibang keyboard. Like, mas okay ba to? Mas okay ba yung ganyan, di ba? So, decent naman siya. Pero again, mas okay sa akin. Mas naging decent siya. Yes, hindi siya endgame keyboard. Pero alam mo yun, di ba? Magagamit, mas siguro tatagal to ng mga at least isang taon. Depende na, lagpas isang taon. Syempre, depende na lang kung paano mo gagamitin. Pero, going back, mas trip ko to Hindi nga lang siya ganun ka-fancy, di ba? Yung, kasi nga, ito, makulay-kulay ito, pero, simple lang chill lang, no? Yun, pero ang total ng ginastos nga natin, ayan, 3714. Ngayon naman, kung hindi ka pa nakabili nito, meron kasing bare bones nito, kung pagkakatama ang pagkakaalala ko ayan. So ayan, ito to, ayan. Kasi yung original 2995. Ngayon pwede ka mag bare bone pero kasi onti lang yung price difference 'di ba? So 200. So anyway, so yun lang. Liobog, marirecommend ko lalo na kung galing kayo sa mga Otemo Switch kasi di siya ganun kaganda yung sound pero mas maganda yung feels, typing feels mo. Ayun ano to, ramdam ko naman din
Unlike nung kanina kami nakunat eh. Tsaka trinay ko talaga gamitin to ng siguro nung pagka-kuha ko, di ba? Siguro ginamit ko mga 1-2 oras. Medyo nangangawit yung kamay ko. Pero ito, yung gamitin to ng trabaho. Tapos Altab Dota. O kaya Valorant. O kung ano man nilalaro mo. Anyway, so dito na natin ito tatapusin. Medyo humahaba na tayo. Pero, bilang kung may gusto kayong tanong, gusto kayong pa-testing, may gusto kayong malaman, comment nyo lang. Yung iba hindi ko masyado nasasagot kasi medyo dumadami na yung mga nagko-comment unlike before. Pero tinatry ko pa rin sagutin. Anyway, so again, Rocklam ang Pro, yung keyboard. Tapos yung keycaps galing sa Longwind na binili natin white on black. Actually, ito. Tapos yung Lobog switch. Kung gusto nyo lang makita, ito yung extra switch which is pwede naman nating maglagay ito to. Parang ito magiging white. Yan. Tapos yung mga pause, ito magiging white. Pero mawawala kasi yung pagiging ano natin ng A4 tech eh. Tapos meron siya yung mga extra keycaps. Ba't kaya ang dami yun? Okay. Pagka naka full keyboard ka. Anyway, so yun. Goods yan. So, yun. Dito na natin tatapusin. Yun yung full set natin. Ano mas maganda? Ito yung isa. Comment nyo na lang. Sige na. Bye-bye and Bapu. Hindi ko pala masyado na feature kanina. So, ayun, TBT keycaps. Oops, tabla. Hindi magkasya. Pero yan, XVX PBT keycaps. May QR, di ko alam kung para saan yan. Pero, Instagram pa sila, Warmier keyboard. Dito paano, sponsor, binili natin yan lahat. So, manufacturer, okay. So, decent box. All goods. Oh, yun lang. Yun na.